matagal na rin akong hindi nakapag, makeup vlog. So, naisipan ko habang maaga ako ngayong nagising at saka ready na ako pumasok sa trabaho, naisipan kong mag-makeup mag-makeup vlog tayo ngayon. Ayun, dito tayo sa baba. Ngayon gusto kong itry yung natural light sa labas kasi ang ganda ng panahon ngayon, maaraw siya. So, naisipan ko dito lang ako mag-film sa baba. So, nakalagay na ako ng tawag dito, nakalagay na tayo ng moisturizer, yung regular moisturizer ko, tsaka sunscreen, and then primer. Ito guys yung gagamitin nating foundation ngayon. Kasi pag pumapasok ako, gusto ko yung kahit very light na makeup lang. Kasi yung mukha ko yung parang gising lang, yung parang nasa bahay lang. So pag pumapasok ako, nagme-makeup talaga ako ng yung very light makeup lang. Ang pinaka-importante sa akin yung concealer, foundation, tsaka kilay. Okay na ako niyan. Ito na yung kulay ng Revlon na foundation guys. Gustong gusto ko to. 35 Natural Beige yung shade niya. So direct ko na lang siya sa beauty blender. Tapos alam mo yung mukha ko ngayon, nag-breakout ngayon yung mukha ko kasi tawag dito, ayun yung niya, ang ganda ng coverage. Hininto ko yung skincare ko, yung isa lang na skincare na ginagamit ko nga dati kasi nga marami akong pimples dito sa jaw. Hindi pwede kasi buntis tayo ngayon, so ang ginagamit kong lang ngayon, tawag dito, moisturizer lang talaga yung nagamit ko kasi natakot ako eh. Ayaw kung ano-anong ilagay ko sa mukha ko. Pero pag okay na, balik naman tayo sa skincare natin. So ayan guys yung coverage ng Revlon. Sobrang ganda ng Revlon na to. Yan, yung coverage niya very light, hindi kiki at saka parang wala kang in-apply sa mukha mo. Yung lightweight lang siya. Yan yung coverage guys. Kung may naririnig kayong parang weird noise, on kasi yung computer nila. May kasi siya, ino-on kasi siyang website buong araw hanggang magdamag, kaya may naririnig kayo ng weird noise. Yun yung computer, yun. Daan naka-on siya. Ang ganda talaga ng coverage ng foundation na to. Isa sa mga paborito kong foundation na meron ako dito. Revlon, Maybelline, tsaka marami pa akong foundation na maganda talaga yung yung coverage. Although hindi na ko cover yung mga ko dito, pimple ko dito, pero maganda talaga yung coverage niya. Concealer naman, ito yung paborito kong Hey Honey Trick and Treat Concealer. Ito yung isa sa pinaka favorite kong concealer. Ayan, bumababa na yung yung araw. Hindi na maaraw. Bumababa na siya. Kakalat ko lang siyang ganyan. Maganda tong concealer na to. Ewan ko kung alam nyo tong na to, brand na to, Hey Honey na brand na concealer. Sobrang ganda niya. Para sa akin. Ito yung madalas kong ginagamit na concealer. Ayan guys, ganda. Sobrang magandang concealer siya, yan. Ayan, bumabalik na naman yung araw. Alam mo, gusto kong mag-film dito sa baba, kaya lang hindi ako makapag-film dito sa baba kasi minsan naglalaro sila sa computer, ng games, tsaka yung kusina. Dito lang sa likod ko talaga yung kusina. So, minsan, may ginagawa kami sa kusina, nagluluto o Pangit ba sa background na maingay? So, tamang-tama ako lang mag-isa ngayon dito. So, naisipan kong habang nag-aantay ako ng oras bago pumasok, naisipan natin na mag-makeup tayo. Matagal ko na rin itong hindi nagagawa.
Alam, malalobat na ako. Ano na lang, 2 bar na lang yung battery ko. 3 yung battery ko. Na-charge ko naman siya. Pag hindi mo ginagamit, nababawasan yung ano niya, yung charge niya. So, maglalagay lang ako ng kunting contour. Favorite kong bronzer, guys. O, gamit na siya. Ofra bronzer. Lalagay ko lang sa forehead ko ng konti. Saka sa jaw ko. Sana hindi tayo malobat. Ganyan lang. Lalagyan ko lang dito ng konti para medyo mag-tone yung foundation ay yung mukha ko. Ganyan lang. Sobrang kunti lang na parang ano lang. Medyo brown sa forehead. Yung paboritong maglagay ng bronzer sa forehead. Talagang nilalagyan ko dito sa mga dulo-dulo ng buhok ko. Ganyan. And then, ganun lang. Okay, pag sa kilay naman, meron ako ditong pinaka-paborito kong pangkilay na nagtatagal talaga siya ng buong araw. Mahirap siyang mabura ba. Meron akong 2 shade, guys. Ito, black, tsaka parang ano siya nakalimutan ko yung shade ng isa, parang medyo may pagka-brown, pero yung black yung malimit kong ginagamit. Pero minsan, pinaghahalo ko silang 2. Sobrang gandang pangkilay. Gustong-gusto kong pangkilay. So, mag-eyebrows lang tayo ng mabilisan. Ang oras na ba? 12:34. Alas 2 yung pasok ko eh. So, drawing ko lang. Ang hirap magkilay sa harap ng camera. Pero pag, madali lang pag hindi ka nakaharap sa camera. Kaya minsan, hindi ko siya makilay ng maayos. Tingnan mo, yan. Napadami na agad yung lagay kong product. Ganyan. Ginuguhitan ko muna yung baba. Tsaka sa taas naman. Sana nakikita nyo ha. Kasi mahirap magkilay. Yan. Ganyan lang ginagawa ko. And then, fill out ko na yung rest ng kilay natin. May squirrel na dumadaan sa likod ng back door. Sa tawag doon, yung tawag ba doon sa parang medyo nakapal yung paglagay ko ng eyebrows, pero minsan pag mahirap kasi mag eyebrows nang nagsasalita, tsaka yung nasa harap ka ng camera. Iba yung ginamit kong camera ngayon, hindi yung Sony CB1. Ito yung camera kong isa na pinapalitan ko ng lens na, yung lens na to, hindi mo siya ma-zoom, pero yung yung background niya, nagbibigay siya ng bokeh effect sa background. Sobrang ganda ng lens na to. Mura lang to eh. Nabili ko ata to nung yung sale. Pero maganda yung yung review niya ng lens na to. Maganda rin siyang pang picture kasi yung background mo talagang sobrang blurry. And then, maglalagay lang ako ng blush. Yung paborito kong blush, itong, the same sila ng brand ng, ng bronzer na ginagamit ko palagi. Ito guys. The same sila ng brand. Isa sa pinaka-paborito kong bronzer tsaka blush. Pati yung kulay niya, sobrang bumagay sa skin tone ko. Yung kulay ng blush. Kaya, paborito kong ito yung palaging ginagamit kong color ng blush. Sobrang ganda. Gamit lang tayo ng tawag dito. Blush brush. Ganyan lang. Ito lang yung ginagawa ko pag nagmamadali ako ng hindi ko gusto ng walang time pang mag-makeup. Kasi pag mag-makeup matagal siya. Pag talaga yung gusto mong makeup talagang matagal din siya. Maabot ako ng 1 oras pag nag-makeup ako ng full makeup talaga. Mag-1 oras din. Napapansin din niya ni Dan eh. Mag-makeup lang daw ako minsan pag may time ako mag-get ready ako, papasok ako. Mag-makeup lang daw ako, maabot ako ng 1 oras. So, yan ganda ng ng blush. Ng kulay. Parang bumagay siya sa skin tone ko. Try natin to. Si Pretty Vulgar na powder, whatever. Loose powder. Kalimutan ko.
Bihira lang talaga ako maglagay ng loose powder dito sa under eye. Hindi ako mahilig. So, ayan. Anuhin na natin hanggang sa natin, buong eyes natin. Dito rin sa baba. Tingnan mo, ang laki ng pinagbago ng yung parang simpleng makeup lang pero nabuhay yung mukha natin. Sa mascara naman tayo, pinaka-paborito kong mascara from L'Oreal, yung waterproof kasi ayoko talaga ng hindi waterproof kasi nasubukan ko ng try ng hindi waterproof. Ayoko talaga yung kumakalat sa under eyes. Nasubukan ko na yun one time, kumalat talaga sa under eyes. Sa under eyes ko yung mascara, naging parang may black eye tuloy yung under eye ko at hindi ko siya pwedeng may fix kasi nasa trabaho ako. So, hinayaan ko na lang siyang ganun yung parang may black eye na ang itim dito. So, gusto ko sa mascara, waterproof, kahit mahirap siyang tanggalin. Pero meron naman makeup remover na pangtanggal ng waterproof makeup. So, okay lang. Maglagay lang ako ng simpleng yung simpleng mascara sa eyelashes ko para hindi naman siya para yung mata ko hindi naman mukhang bagong gising. Yun lang yung ginagawa ko everyday pag pumapasok ako. Maglalagay lang ako ng konting-konting mascara. Ganyan. And then, okay na ako dyan. Yung lower eyelashes ko guys, hindi ko na nilalagyan ng mascara kasi gusto ko yung taas lang, hinahayaan ko lang siyang walang mascara. Sa akin lang kasi parang natural, simple makeup lang naman para medyo mabuhay lang yung mukha ko. Hindi ko na hinagalaw yung lower lashes ko. Hinahayaan ko na lang siyang walang mascara. Nilalagyan ko lang yung taas. And then maglalagay lang ako ng any kind of lip balm or something like that na hindi make sure na mag-dry yung lips ko. And then ito na yung makeup natin. Sobrang easy, madaling makeup na sobrang dali lang gawing makeup pag nagmamadali kayo, wala na kayong time. Ito yung palagi kong ginagawa pag nagmamadali ako, wala na akong time. Kahit may doctor's appointment ako or may dentist appointment ako, gusto ko lang yung talagang mabuhay lang ng konti yung mukha ko na hindi parang bagong gising lang na parang nasa bahay lang. So, naglalagay ako ng foundation, concealer, eyebrows. Of course, eyebrows, hindi natin may makakalimutan. Importante yan. Tsaka konting blush, at tsaka lip balm, chapstick, or yun lang. So, ito na yung makeup natin. Sobrang simpleng makeup lang. So, malapit na akong umalis, mag-alauna na ng hapon. So, dito ko na tatapusin yung video natin ngayon. Wala lang, trip ko lang mag-film habang mag-isa. Walang ingay dito sa baba. So, kung gusto niyo itong mga ganitong video, comment lang kayo sa baba, let me know. Kung gusto niyo yung ganitong mga video na makeup, matagal ko na itong hindi nagawa. And then, maraming salamat sa panunood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. Huwag mong kalimutan yung click yung kampana para ma-notified ka every time na mag-upload ako ng video. Thank you so much for watching everyone and I will see you on my next video. Bye!